napadaan kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At huwag niyo rin po kalimutan mag-notification bell, yung all, para lagi po yung update. At ganoon din po sa Facebook page na Tatak Albularyo, huwag niyo rin po kalimutan mag-like doon at mag-follow on. At nagpapasalamat po ko sa lahat ang nanonood diyan kay Apo Andy. Sa lahat-lahat po. Maraming salamat po. Gandang gabi po. Magandang gabi sa iyo. God bless sa inyo, sir. At maraming salamat. At yung nagtatanong sa akin kung paano daw, Sir Andel, pwede po bang basbasan nyo ang aking medalyon na St. Benedict? Mega shoutout sa'yo, Patrick Baserio. Good evening din po, Apo Andel. God bless din po. Hindi ko po mababasbasan ang St. Benedict nyo, Agusan Junior, kung hindi ko po ito nahawakan, dahil ang kapangyarihan ng pinagkalob ng Pong Nazareno ay nasa kanang kamay ko po. Kung dadasalan ko lang to sa ganito, hindi po ubra. Kasi pag nagbabasbas po yan, may dinadala rito, hinahawakan ko po yan. Ibig sabihin, binabasbasan ng Diyos, hindi po ako nagbabasbas. Yung mga minsan nagpapagawa po ng pangontra, yun talaga, dinadasalan ng 21 days. Sa isang araw, 3 beses ang dasal. Pasensya na sa kay Agusan Junior. Mega shoutout din po sa inyo. Hindi ko po talaga yan mababasbasan kahit ganyan po. Hindi po talaga ubra. Wala pong visa. Ako na nagsasabi sa inyo. Mega shoutout dyan sa mga Toronto, Canada, Saudi. Mega shoutout din po dyan kay Ate Cervantes, kay Ate Christina Malom sa Japan. At ganoon din po sa Amerika, pati sa, ano ba pangalan nito? Si Apo Chona, Sir Raul, tsaka si Sir Katikbak. Mega shoutout po sa Amerika. At ganoon din po kay Christian sa Alaska. Mega shoutout din po sa lahat ng mga nanonood. Ulitin ko po minsan yung nagtatanong po kung maipapagamot nyo po yung mga pasyente nyo ng Manila, galing ko kayo Maynila. Hindi ko po kakayanin o hindi ko pa nasusubukan gamutin ang isang tao, lalo pag ito ay semi-stroke. Wala naman po siguro ganun kagaling na manggagamot. Liban lang ang Diyos. Na gamutin siya sa online. Lalo na po pag ito ay iba-iba na manggagamot ang humawak. Napakahirap po talaga yun. Kasi hindi ko alam kung sarado ang kanyang portal, bukas po ang portal niya. Yun po. Hindi po yung ganun kabilis. Kandi, ano po bang kapalit ng gulo doon sa Jerusalem? Gera sila doon po mismo sa banal na lupa kung saan doon nangaral si Jesus. Na yan, natanong niyo po sa akin yan. Kagabi na naginip po ako. May kalapating lumilipad galing sa langit. Ito'y 2 beses nagpakita sa panaginip ko. Nagising pa nga ako, akala ko umaga na. Yung pala mga 3:00, tsaka 4:30. Kaso, ang ibig sabihin po nyo sa palagay ko, kasi bigla po kasi ang nagising ang diwa ko, siguro kailangan natin mga Pilipino, o anuman lahi natin, ay ipagdasal ang bansang iyon. Pero kung bumaba ang kalapati galing sa langit, may basbas ang Panginoon Kristo, hindi masisira yon. Kasi ang Diyos na ang gagabay sa mga tao doon. Mahirap po kasi intindihin ang kanilang mga lengguwahe at salita. Pero kailangan natin ipagdasal na lang. Yung pong pumasok, Mark Jason, mega shoutout din sa'yo. Yun lang pong nakita ko sa pangitain ko. Salamat po. Magsama-sama na lang tayo manalangin. Napakahirap po yung matalinghaga kung bakit ipinakita ng Panginoon Kristo yung kalapating yan lumilipad. Pero hindi ko alam kung dito sa Pampanga, sa ibang bansa. Kasi alanganin akong oras nagising na hindi ko maintindihan kung bakit.
siguro kailangan natin magdasal, tayong lahat, anuman lahi natin, at ipagdasal ang bansa ng Heroes, sa Israel. Muslim. Hindi ko rin po alam kung bakit ipinakita ng Diyos yun. Kaya ako nagulat din ako. Mahirap, matalinghaga po. Talaga. Importante, panalangin na lang natin. At yung gusto magpagawa ng stick, hindi rin po ganun kabilis makuha yun. Yung ginagamit ko, yun ay mga nara lang po, o mulabi, o tamagong, na sinaunang kahoy. Hindi rin po yung ganun kabilis na may gusto magpagawa sa akin para gamitin niya sa pagsandata niya sa isang paggagamot. Hindi rin po yung basta-basta uubra kung hindi ito nadasalan at nabasbasan. Kasi lahat ng agimat ay may dasal. Kaya anuman luma, bago, bubuhayin, kailangan pa rin dasalan po yun ng isang manggagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos na buhayin at ipagpatuloy naman ito sa taong karapat-dapat na tumanggap at ibibigay naman po yung dasal upang ito'y lumakas at sumunod sa Kanya. Hindi naman po dapat yung kwintas ang sumunod sa Kanya, kundi mag-isa sila. Ibig sabihin, kung anong kakaya ng kwintas o agimat man, etc., ito ay sumasa Kanya dahil tinatanggap niya ang katawan ng taong ito at paglilingkuran niya. Minsan hindi lang ito maramdaman dahil kulang ang dasal. Mababaw pa, kailangan ng matinding pananampalataya, una sa Diyos, pangalawa sa iyong sarili, malakas na pakiramdam at malakas na mahinasyon ng pag-iisip natin. Ang paggagamot, matinding pananampalataya. Yun po yun ang ibig kong sabihin. Kahit bigyan pa kayo ng agimat, kung hindi naman ito susunod sa inyo, waipik po. Hindi ito basta sumusunod sa tao. Kung alam niya ang taong may-ari ay susunod sa kanya, ay hindi siya pinahalagahan. Ginagamit lang siya dahil sa mayroon na siyang gustong patunayan. Mapagpalang gabi sa iyo, Abraham Lee. Mega shoutout sa iyo sa Tugigaraw. Malang gabi din po sa pahat na nanonood. Kamusta na po kayo? Okay lang. Ito, bukas may pasyente tayong Tarlac. Tapos Tarlac ulit. Pupunta rito pala. At yung pinabalik ng Panginoon Kristo yung May 7 yata yun, May 17 siyang ginamot. Ay hindi, May 7 pala siya ginamot ng Diyos. Babalik siya bukas. Tama, May 7 nga. Kasi kailangan niya bumalik para tuluyan na siyang gumaling. At meron pang pinapadalang pasyente. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Katulad yan ni Lee, gusto niya puro magaganda pong panoorin ng huli. Puro magaganda pong napanood yung huli mo na-upload Hindi ko naman po sinasadya, maraming salamat po. Hindi ko naman po sinasadya yung taong yun ay nagpagamot na po talaga sa mga sikat. Gusto ko lang malaman kung nagsisinungaling sila kung totoo man ang kanilang sinasabi. Binabasa ko ang kanilang kaluluwa at pananalita. Tinitingnan ko kung nagtutugma-tugma ang kanilang sinasabi. In-interview ko na yon. Tapos titingnan ko ulit na may camera na kung magkakamali pa ang kanilang bibig o magsisinungaling pa. Pero meron silang prueba. Meron silang pinagbayaran na shipping. At meron yung galing sa tao. At meron silang kopya. Kaya hindi naman sila magsisinungaling. Ang punto kasi po doon, nagtiwala na sila doon sa gamit. Hindi na sila nagtiwala sa Diyos. Kaya bumabalik yung sakit nila at hindi makita. Sinabi ko nga paulit-ulit sa mga pasyente ko, sino ba dapat ang sinasamba o sasambahin natin? Di ba ang Diyos na buhay? Hindi ang gamit. Ang gamit ay gabay natin. Protection to para sa sarili natin na hindi tayo dapuan ng mga mahika, mga magkukulam, mga elemento, bad spirit. Pero ang Diyos pa rin ang nangunguna dapat sa puso natin upang tanggapin natin ang basbas niya. Yun lang ang sinabi ko ron. Wala akong ibig sabihin doon sa sinabi ko. Amen. Gomez. No, mega shoutout po sa inyo, Sir Gomez. Yun lang po yun. Katulad yan ni Lee, taga-Tugigaraw yan, naggagamot siya. Kailangan niya ng sandata na gusto niya magpagawa sa akin. Nagkataon lang na yung nara ay wala sa akin kaya hindi ko siya magawa.
Kasi naiwan ko yun doon sa pinagawaan ko ng santo, mayroon ako pinagagawa. Kaya hindi ko siya magawan. Antayin ko pa mga isang buwan bago ko makuha ulit yun kasi meron ako pinapagawa. Yun ay 4, 2 puti at 2 pula at isang itim na kokontrol doon sa positive negative ng isang tao. Kahit yun ay dinasalan ko nanggaling sa Panginoon na tinuro niya sa akin dahil ang Diyos pa rin yun, kailangan niya pa rin dasalan yun dahil yun ay para lumakas at manatili ito. Pero hindi niya dapat sambahin yun. Magdidetect lang yun kung meron talaga nakasanib sa loob ng katawan tao. Pag hindi dumitik yun, ibig sabihin walang nakasapi. Pero hindi napapagalaw yung kamay o kanyari bati lang, hindi mangat yung kamay, biglaan lang namang nangyari na usog. Pwede niyang utusan yung stick na yon. Sabihin mo doon sa stick nyo sa pamamagitan ng pagsambit ko sa Panginoon sa Kristo na ito'y sa aking isipan at determinasyon ng aking utak at puso't kaluluwa. Magkaroon ka ng bisa upang iyang kamay niya ay umangat. Trabaho ng stick yon upang magkaroon siya ng bisa. Kasi una, didetect niya yun, wala. Hindi siya gagalaw. Hanggang hindi mo siya inuutusan, hindi siya gagalaw kasi wala naman siyang tatanggalin. Ngayon, hihingi ka ng tulong sa Diyos para magkaroon ng bisa. Yun po ang trabaho ng stick, yung ginagamit ko minsan. Kaya dahil lagi ko pong pinapanood yung mga bago mong upload lalo na po yung may hinahawakan ka, kuya, yung nasabing na ginamit na po nila sabihin wala na pong bisa o power yon. Pwede naman po yun magkaroon ng bisa. Yung stick na yung binigay, yung siniping nila na 3,000 plus yung bayad pa sa shipping, hindi ko na, basta may resibo naman sila kaya hindi magsisinungaling. Kaya sabi ko, hindi ko nga sila kilala. May bisa po yun. Kaso nga lang, hindi nila kaya gamitin. Yun nga pong ibig kong sabihin minsan Pag nagbenta po tayo ng gamit, wala naman pong problema doon. Wala naman kaming karapatan na bypassin yun kasi sila instrumento ng Diyos. Sana ituro naman po nila ng maluwalhati sa taong bibili. Kahit ako, bilihan mo ako ng ganun, hindi ako manggagamot. Tatanong ko po, paano po ba ito gamitin? Ano po dapat gawin? Siyempre, binili ko to. Siyempre, nagtitiwala ako sa kanya, instrumento siya ng Diyos. Ngayon, sir, makulit po ako ng konti, pero ito lang po ang tanong ko. Pag ito ba ginamit, ano po dapat dasalin? Pag sabi mo naman, hindi ako makaintindi ng Latin, ano po bang dapat dasalin? Dadasal ba ito ng Ama namin na Baginong Maria, sumasampalataya ka? Ano po ba? Tapos sino po ang babanggitin para po magkaroon ng bisa ito? Dapat pinapaliwanag ng konti-konti po yun ng isang manggagamot para maunawaan po nila. Yun naman ay may bisa, kaso po talagang napakahina. Hindi ko sinabing mahinang-mahina. Hindi po yun nabubuo ang presensya at sumasakop sa taong may-ari. Mahirap kasi ito ipaliwanag Hindi lang kailangan mata ang kailangan sa lakas ng paggagamot. Kung hindi matalas na pag-iisip, himinasyon natin, pag-iisip natin sa pag nakikita natin, yung kala mo may nakikita ka multo, etc. At lakas ng pakiramdam at tibay ng pananampalataya upang magkaroon ng bisa ang isang gamit. Matinding konsentrasyon po yun. Yun naman ay kaya ko rin naman buhayin yun, basbasan yung binigay nila. Kaso, hindi po ako sumasaklaw sa ganon kasi ayaw ko po yung pakialaman kasi yun ay may-ari at mayroon po nilang binili. Kahit ibinibigay na nila sa akin yun, hindi ko tinanggap. Marami na pong medalyo na gustong ibigay sa akin, hindi ko tinatanggap na galing po sa iba. Pinakita ko na nga sa inyo may natira, pinilit lang sa akin. Yun, nakaraan araw mayroon din iiwan sa akin, hindi ko rin tinanggap. Yun na naman. Magandang klaseng kahoy, nawakan ko, matigas, talagang nara yun o kamagong. Napaka-husay kung magkakaroon to ng bisa. Wala namang problema po yun. Pero kailangan po talagang marunong kang bumuhay nyo kasi ang gamit ay isang parang sandata mo rin. Para din siyang espada o pananggala na kailangan mabuhay. At dapat ito sumunod sa iyong isipan upang magsama kayong dalawa. Siyempre, mauna pa rin ang Diyos. Yun po yun. Lee. Kasi, ang paggagamit nito ay dapat matinding konsentrasyon. Kahit ako, mabubuhay ko yun. Pero ang masama, hindi yun nagmula sa akin. Kaya hindi ko rin yung karapatan na pakalaman. Kahit ibigay nila sa akin, iniiwan na nga, hindi ko tinanggap. Kaya sabi ko, isouvenir nyo na lang yan kasi mahal naman yan.
sabit mo na lang sa pintuan para pangharang sa mga negative energy na gustong pumasok sa tahanan nyo. Kaso, nagtataka lang ako doon, bakit bumabalik ang sakit niya? Ka-opera lang naman yon. Nagkaroon siya ng bukol sa utak. Hindi ko sukat akalain lahat ng katanungan nila dahil sila ay doktora ng aso at sila ay bombero, teacher at mga matataas na pinag-aralan. Kung sa pinag-aralan ng utak ko, kuko na lang nila ako sa dulong-dulo ng paa ko. Malayong agwat ng pinag-aralan namin. Doon sila naghahanap ng katanungan at kasagutan nila. Kasi nagpapagamot nga sila doon sa Facebook page na sikat. Sino ba yun? Pangalan yung sinabi nila? Basta yung sikat yun sa Facebook page. Yung taga-tagig, ano ba pangalan nito? Nakalimutan ko. Ang pangit lang ang sinabi sa kanila, hindi na nagmula sa akin yun. Binayipas daw sila, pinag-antay daw sila, yun ang sinabi nila. Kaya sumama ang loob nila. Kaya kahit gaano katagal yung stick, maghihintay pa rin ako. Kuya, hindi po ako mainit. Talaga, antayin ko po yun. Kasi alam ko po ang totoong gamit po yun. Yung stick, kung andyan lang yung Nara, nagawa ko na yon. Nagawa ko na yun ng paggabi habang ako'y nanonood ng TV. Kasi gusto ko gumagawa ng stick na mayroon pagmamahal. Pag ako gumawa ng isang stick para panlaban do sa mga magkukulam, may pagmamahal po yun. Hindi yun po isang bagay na isang sipilyo, pag bulok na, sira na, itapo mo na, wala nang silbi, lagyan mo na sa apoy. Hindi. Yung presensya ko doon na galing sa Panginoon Kristo at yung kapangyarihan ko mga haring bato sa puso ko. Hindi nyo naman kasi ako nakita, wala naman akong tato. Mayroon akong bato sa puso ko, pero pa yung mga bato ko, inihiram ko yung kapangyarihan nila at idinadaloy ko sa mga kamay ko yun habang kinikiskis ko at dinadasalan pa yon. Kaya may pagmamahal ang paggagawa ng stick. Simpleng kahoy lang yun, pero nagtataka sila, bakit umiinit yun? Yun ang tanong. Bakit ko daw napapainit yun na kahit hipan ko lang ng isang amin, bigla na lang daw yung umiinit na parang hindi daw nila maintindihan. Gumagapang daw yung init hanggang tuhod nila pataas ng katawan. Paano daw yung nagagamit? Pero bago ko yung ginagawa, dinidemo ko po yun. Una, dinidemo ko sa kanila. Kahit ganunin ko pa yung mga paa nila, kahit ibaba taas ko yun, walang sakit daw, ni walang init. Pero pag dinasalan na yon at bigla ko ng pinitik lang yun, gagalaw na yung kuryente diretso hanggang painit sa katawan nila. Paano daw nangyayari yon? Yun ay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Kung totoong kinukulam kayo, madidetect din yung stick kung meron kayong sanib. Pero kung wala siyang ilalabas, hindi siya gagalaw. Ibig sabihin, wala siya madidetect. Kaya malalaman ko rin kung nagsisinungaling yung pasyente. Pero kung ang pasyente ay physical niyang sakit talaga, napilayan siya, magdidetect yun ng konti, pero hindi yun iinit. Humihinto yung init. Ibig sabihin, palitan daw ang dasal para dun sa mga pilay. Ibig sabihin, kung naghihilot ka, pwede mo nang idaan doon sa stick, na iangat na lang yung kamay niya at unti-unti nagkakaroon ng kuryente yung sa katawan niya, unti-unti yung gumagalaw. Huwag mo lang hilain ang mga buto niya. Kaya mong kusa-kusa mong iangat yung mga kamay niya. Basta posisyon lang, yung talagang nagagalaw lang. At unti-unti na itong mawawala. Yun po yung pagka-physical niya. Pero kung kinukulam naman at hindi naman po nakapasok at palipad hangin lang, kahit sa palipad hangin, pwede po gamitin yung stick. Kahit hindi mo na siya tawagin. Basta yung binati lang siya o palipad hangin, talagang nausog lang siya ng mga tao. Kahit huwag mo na tawagin yun. Basta idikit mo lang yung stick at dasalan mo lang yun. Kusa mo na igalaw yung mga kamay niya. Kahit siya na magpagpag, mawawala na po yung sakit niya. Yun po ang technique doon sa stick na yun. Kasi mabusisi ang paggagawa at mabusisi rin po ang pagdarasal ng stick. Kaya hindi ko po tinatapakan ang mga paggagawa ng ibang mga agimat kasi yun ay binigay din ng Diyos sa kanila at may karunungan sila. Mas una sila kaysa sa akin. Yun nga lang, hindi ko lang alam bakit hindi nila tinuturo ng maayos sa pasyente. Ako magbenta ako ng gamit na halagang 3,000. Aba, ako nang tatawag. Sasabihin ko sa pasyente, siguro naman yung 3,000. Mag-load ako ng 100 eh. Ako nang tatawag.
personal ko pa silang kakausapin sa messenger ko. Mismo personal account ko na talaga. Ganito po paggamit niyan. Ganito pong oras ang dasal niyan. Pwede niyo pong dasalan ng 6 ng umaga yan, 3 ng hapon, 6 ng gabi, o kaya bago po kayo matulog. Kung siguro naman alas 9, wag lang po kayo magdarasal ng alas 12. Mga 9 o 10. Tapos yan, pwede po yan. Hindi ko naman po lahat sa sinabing 6 ng umaga, dasalan mo, 3 ng hapon, dasalan mo, 6 ng gabi, dasalan mo, 9, dasalan mo. Hindi po, mamili po kayo kung saan po kayo masaya sa pagdarasal. Hindi po yan minamadali. Kaya nga pala kuya, lagi ko pong pinapanood yung mga video mo kuya pinag-aaralan ko po yung mga, talaga yung mga paggagamit ko yun doon. Pwede mo nang pag-aralan yung yun. Pag binasbasa ng Diyos, ipinagkaloob niya yon, walang posible. Bibigyan niya talaga ng bisa. Kaya kung minsan, nagtataka yung pasyente, mabusisi talaga ako. Yan kasi ang gusto ko sa paggagamot. Gusto ko yung pawang katotohanan at katotohanan lamang. Katulad yung, yung isa, pinakain ng laman baboy. Pinainom na, pinakain pa siya ng laman baboy na may dasal, na may lahi siyang aswang. Yung babae naman ay masamang espiritu na kumukuha. Ito pala mayroon tanong dyan. May nagtanong sa akin yan Ito papaliwanag ko po sa lahat ng nanood at yung napadaan sa YouTube channel ko. Welcome po kayo. Yung aswang, 3 hanggang 2 klase po yan. Yung aswang, talagang aswang na po siya. Kumakain po siya ng mga laman loob o kaya mga hayop po. Pwede na po yun. O kumakain po siya ng spirit o sa mga buntis, yung mga ganyan, mga sanggol. Pero alisin na natin to kasi totoong aswang naman to Gagawin na lang natin 2. Itong isang aswang na ito ay gumagamit po siya ng mahika. Pag kunyari makulubot na yung balat ko, halimbawa ako po aswang paliwanag ko na lang para ipapalog ko. Ako aswang. Matanda na ako. Mananahan ako sa tirahan ng isang taong walang pananampalataya sa Diyos. Mararamdaman ko yun dahil madumi ang kanyang puso. Kukunin ko lang ang kagandahan niya. Ngayon, doon ako titira sa kanya. Tapos, gagamitin ko pa din yung katawan niya at utak niya. Pag sobrang sama na yon at wala nang kata sa spirit ng Diyos, iiwanan ko na yon. Tapos, maghahanap na naman po ako ng bagong tatahanan ko. Ibig sabihin, titirahan ko. Yan po yung delikadong aswang. Nagaanyo po siya ng tao. Pwede po siya maganyo ng matandang-matanda. Pwede po siya maganyo ng mga bata, pero kumakain po siya ng spirit. Delikado pong aswang yun. Kasi yung totoong aswang, at least makikita mo kumakain siya ng mga lamang bata o kaya nagdarasal siya o kumakain siya ng mga hayop. Pero yung mga ganun pong aswang, yun po ay mga demonyo. Sinanla niya ang kanyang katawan lupa para manatili itong maging malakas. Ang kapalit ay kunin niya ang mga taong walang pananampalataya sa Diyos o nagdarasal man ay hindi naman totoo. Dahil nakakalaban na po ako niyo ng 3 beses. Hindi ako mapaniwalang aswang siya. Yung nakita ng 2 mata ko at mapilit talaga ako nagtanong sa Diyos at sa lola ko, sino ba talaga yan? Bakit ganyan niya magsalita? Bakit ganyan sa paningin ko? Bakit ang kanyang mga katawan ay inuuod? Pero kung sa physical kong mata at hindi ko gagamitin yung isa kong mata at paliliwanagin nyo lang po yung kanan ko, bakit sa normal na kong mata sa kabila, bakit po ang katawan lupa niya ay maganda? Pero pag bumukas po yung kanang mata ko, nagugulat po ako, bakit nagiging ang mukha niya ay puro uod? Tapos iba po yung mata niya. Doon ko naintindihan ang sinabi ni Tandang Ermitanyo. Hindi lahat ng taong kaharap mo ay minsan ay tao. Pwede sila nagaan yung duwende, elemento, o anumang mga hayop na hindi naman totoong hayop. Pwede sila magaan yung baboy damo, ahas, daga, pusa. Dahil sila ay mga masasamang espiritu. O anumang klaseng ibon na uwak. Yan po yan, ang katotohanan. Una, hindi talaga ako naniniwala. Kaya nga sabi sa inyo, hanggang hindi ako maniniwala basta-basta hanggang hindi bumubukas yung third eye ko at hindi pinapakita ng Diyos sa akin kung sino kaharap ko. Kaya hindi po ako naniniwala basta-basta. Kasi ang dami, bago po akong binigyan ng karunungan ng Diyos at tinuruan ako ni Tandang Ermitanya, ipinakita pa ng Panginoong Kristo ang nilalang ng mga masasamang espiritu
dinala niya ako sa panaginip. Kaya nga, doon ako nakatira sa lansangan sa Divisoria. Lahat po nandoon na. Magnanakaw, manluloko, bata matanda, nandun na po lahat. Mga naguhubad, nagbibigay ng aliw, kaligayahan, etc. etc. Kaya doon ko na nakita yung mga santo na Santo Niño, may remote control, umiihi, tapos naglalangis yung mga mata, meron silang nilalagay, tapos meron po doon sinasaniban na Santo Niño, binibisan at mahal na ina, at mga santo. Kaya hindi po ako basta-basta naniniwala sa ganun. Kasi nakita ko na po yun ng dalawang mata ko. Kaya sinabi ng Diyos sa akin, anak, sino bang paniniwalaan mo? Sila o ako? Ako ay hindi mo makita, pero naririnig mo ko. At nakakasilaw ang Panginoon Kristo. Para siyang liwanag na hindi mo makita. Mabuti pa nga yung ilaw na katuktok sa ulo ko. Nakikita ko pa siya bilog, pero sobrang liwanag niya. Yun lang po. Kung sa apoy, idikit mo yung kamay mo, mapapasok ka. Siya ay hindi nakakapasok. Kahit sa araw, magbilad ka, mainitan ka. Ganun po ang Panginoon. Kaya hindi po basta ako naniniwala sa ganun kasi ang dami ko na. Di sana ang Panginoong Nazareno ay sumasanib sa akin. Di ang galing ko sana manggagamot. Isang hawak ko lang sa tao, yung bulag magkakaroon ng mata, yung pipi magdidilat, o yung mga bingi magkakarinigan, ang mga pilay ay mag-i-stick ng paa. Ay ba, ako ng pinakamagaling na manggagamot sa buong Pampanga. Baka lahat ng mga mayayaman at paggamot na sa akin, yung may sakit sa puso, may mga butas, isang hawak lang, ay hindi na ako mahirapan sa pasyente ko. Kahit 100 pirasyon, dikit ko, pag hawak-hawakin lang nila yung kamay nila, 1 dasala lang, gagaling na sila. Hindi po yung totoo. Kaya ako na nagsasabi sa inyo. Kahit si Tandang Ermitaño ay mahigit 100 taon na nabubuhay, hindi niya yung sinabi sa akin. Kahit si Akira Yamada. Si Akira Yamada ay isang monghe. Pero matatas siya magsalita ng Tagalog. Tinuruan din ako ni Akira Yamada. Isa rin siya manghuhula. Manghuhula sa isang panyo. Tapos nagdo-drawing doon. Nakita ko talaga yun. Nakahawak lang yung kamay niya. Tapos nagdo-drawing yan. Wala talaga yun kasi sinilip-silip ko. Nagtataka ko paano nagdo-drawing yun. Magaling siya maghula. Kahit ako nahulaan niya ako kung sino ako. Nagulat ako sa kanya. Pero instrumento siya ng Diyos. Yun nga lang, Hapon. Kaya nga pangalan niya Akira Yamada. Pero nakabase siya dito sa Umping, sa Divisoria. Meron po pala akong naging pasyente, may suot po siya ng yung bilog na kahoy. Kuya, tinatanong ko po kung bakit siya nakapasok, may suot po siya na ganun. Sabi niya, mahina at walang bisa. Ganun naman sinasabi ng mga mangkukulam. Mahina po at walang bisa. Yan po yun ang totoo. Kahit may bilog pa siya, ganyan. Sabi ko nga sa inyo, kung tinatanggap ko lang po talaga yung mga medalyon o anuman sikat na galing sa iba at ipapakita ko sa inyo, pwede po yung magkaroon ng visa. Alam niyo na po kuya kung ano yun at saan galing yun, kuya Andel. Totoo yun, alam ko na yan. Alam mo bakit? Kaya nababawasan ang kapangyarihan ng isang manggagamot. Ang totoo, dahil sa pera po, dahil sa ganito. Pag sobra-sobra po tayo maningil sa pasyente, kahit walang-wala, minsan hindi nyo po alam ito ang totoo. Kahit si Ermitaño, sinubukan din ng Diyos. Nagpagamot ang Panginoon Kristo sa kanya. At ito'y napakahirap. Pero nagtataka siya, bakit iba ang pakiramdam niya sa taong yan? Hindi siya ordinaryong tao. Yun po ang totoo. Minsan, ang Diyos ay nagiging tao. Tao naman taga si Jesus yung panahon niya. O ang mga anghel ng Diyos. Nagbababa sila sa lupa para magpagamot sa instrumento ng Panginoon Kristo. Susubukan ang mga manggagamot. Lahat. Kahit ako, sinubukan na rin ako. Hindi lang 5 beses ako sinubukan ng anghel ng Diyos. Nag-anyo sila ng tao. Totoo po yun. Yan ang hindi alam ng ibang manggagamot. Ewan ko kung alam nila. Yung tinuro sila. Ako tinuruan ako ni Tandang Ermitaño. Binalaan na nila ako kahit ni Akira Yamada. Si Akira Yamada ay isa talagang pare. Pero siya yung monghe. Sinabi niya sa akin yun sa Tagalog na minsan
ang Diyos Ama ay nag-aanyong tao, nagiging matanda, bata. Yun lang sinabi niya sa akin. Ginawa niya na yun sa akin. Sinusubukan niya ang kanyang anak kung maaawa sa pasyente o hindi niya tutulungan. Totoo po yun. Yan po nababawasan ang kakayahan ng isang manggagamot, nababawasan po ang kapangyarihan niya. Minsan, nagkakasakit ang kanyang anak. Hindi niya na ito mapapagaling. At hindi niya rin mapapagaling ang kanyang asawa pag ito ay nagkasakit na tuloy-tuloy. Pag hindi niya naintindihan yon, alam na ang ibig kong sabihin. Totoo po yun. Minsan may namamatayan pa ng kapatid o kaya magulang dahil yan sa kasakiman ng isang manggagamot. Sinasabi ko lang po sa inyo totoo. Kaya mahirap po maging manggagamot. Akala nyo po yung biro-biro lang. Akala nyo pag nakapaggamot na kayo, okay na. Hindi po. Marami po kayong bagay na matututunan. At lagi kayong dadalawin ng kalaban natin. Alam niyo po kung sino kalaban natin. Yung nakatira po sa ibang dimensyon sa ilalim ng lupa. Araw-araw ka rin niya babantayan. Araw-araw ka rin niya gagawa ng paraan para makuha ka niya. Kasi importante ka sa kanya. Kasi bakit po? Bakit niya papagpapansinin yung mga masasamang gumagawa? Akan niya na yun. Ang target niya yung instrumento ng Diyos. Kahit pari pa to, kaya anong mareliho nito, ministro man to, madre man ito, target niya. Lalo na po yung mga manggagamot, mas gustong-gusto niya yon. Gustong-gusto ng mga ng mga masasama. Target niya po tayo. Kaya hahanapan niya ng butas upang makuha kanya. Ang mata natin ay makasalanan. Sisilawin kanya sa kagandahan ng mga babae. Pag hindi mo nakita si Satanas, doon ka na nayari ni Satanas. Pero pag hindi ka milig sa babae, sisilawan kanya sa pera. Doon ka na niya makukuha. Dahil ang pera ay nawawala lahat. Maangkin mo lang ang kayamanan. Hindi po yung kalugod-lugod sa Panginoon Kristo. Masarap na mayroon dangal. Masarap maggamot hanggang kaya mo at makatulong. Kasi wala ka man siningil sa kanila, nagbigay man sila ng kusang loob, kahit hindi mo nagawa ang misyon mo na pagalingin sila dahil sa Diyos, dahil hindi pa sila humingi ng kapatawaran, tinapos mo ang misyon mo sa kanila. At kailanman hindi ka naghingi sa kanila, magulog man sila o hindi, masaya ka nakatulong ka sa kapwa mo. At ginawa mo yung best mo sa paggagamot ng abot mo makakaya. Iban lang kung hindi kakayanin talaga ng manggagamot ang nasa loob ng katawan niya. At inaamin niya naman to yung mga manghihilot at magtatawas na walang experience sa ganon. Iba-iba po kasi yung taktika sa paggagamot. Yan po ang delikado. Kung hindi kanya makuha sa pera, sa babae. Kung hindi kanya makuha sa babae, sa inuman. Pag hindi kanya makuha, magiging sakim ka pa sa kapangyarihan. Lahat susubukan mo. Kaagawaan siya ng paraan. Alam naman si Satanas ay dating anghel ng Diyos. Kaya alam niya lahat ng kahinaan ng tao. Kahit ako, sinubukan niya na ako ilang beses na. Minsan nga sinakal niya ako habang natutulog. Yung nag-aaral pa lang ako. Naipitan nga ako ni Dominita sa katawan ko. Nakabitan nga ako ng ahas na hindi ko namamalayan. Ako yung totoo lang po, sinusubukan ko po siguro ako kung kuya kung hanggang saan ang pananampalataya ko, kasi ang asawa ko kuya, biktima din po ng kulam. Ako lang din po ang nag-mission sa kanya po. Pwede. Lahat ng mga magagamot sinusubukan talaga. Hanggang saan ang pananampalataya mo sa Diyos nating buhay. Ang Diyos natin ay buhay. Isipin mo nga kagabi, hindi to katang isip dahil matagal na ako nakakakita ng ganito. Bakit nakita ko ang kalapate nagmula sa langit na hindi ko alam kung saan bansa ito? Kung sa Israel ba to, sa Jerusalem ba to, o sa bansang Pampanga, sa lugar ng Pampanga? Bakit 2 beses niya ako ginising? Akala ko umaga na kasi tuwing gigising ako 6 na agad. Yung pala 4:30 pa lang, tapos mga 2:00 pa lang pasado. Ibig sabihin nyo, samahan daw natin at dasalan ang bayan ng Jerusalem. Kailangan natin magtulong-tulong sa pagdarasal. Kasi
bumababa ang Diyos. Siguro tinutulungan ng Israel yung lugar na yon. Awa ng Diyos, kuya, nahuli ko po at napalis ko na yung tulog ng ating napalis ko na. O lahat naman ng bagay, basta't may katulong natin ng Diyos, mapapalis natin. Kaya nga po ang sinasabi ko sa inyo paulit-ulit, matinding pananalig at pananampalataya po ang paggagamot. Hindi to biro. Wag niyong gagawin biro ang paggagamot kasi alam niyo po bakit. Humanda kayo lagi. Sinabi na ni Jesus yan, yung siya ay binigyan niya ng binigyan niya ang kanyang mga apostol na kapangyarihan na magsihayo kayo at ipangaral niyo ang salita ng Diyos at binigyan ko kayo ng kapamalaan upang tapakan at daigin ang kapangyarihan ng mga masasama. Tandaan niyo po, ang mga tao at instrumento ng Diyos ay laging dapat nananalangin kasi ang kalaban natin ay hindi rin natin nakikita. Naginip din po ko ngayon Sir Kalapati na puti, may dala aklat papunta sa bahay ng lola. Ganun po ba, sir? Ano yan? Kailan niyo po na panaginipan yan? Ako, hindi ko panaginip. Kagabi, parang totoo talaga. Lumilipad lang siya, wala akong nakitang pakpak. Wala akong nakitang aklat. Basta nakikita ko lang siya. Hindi ko lang makita kung saan bansa po ba yun. Pero alam ko naman kasi nagkakagera sa ibang bansa sa Jerusalem, baka doon po yun. At ipinagdadasal ko na lang na sana ang bayan na yun ay hindi po magunaw dahil doon pinanganak si Jesus at nangaral. At pangalawa po, doon nagmula lahat. At siguro naman hindi pa hintulutan ng Diyos yun. Malaking, yung bansa pong yung Israel, Jerusalem ay yun ay sagrado. Siguro kaya buong nagpakita ang Diyos dahil binasbasan niya ang bayan yun para hindi mawasak. Dahil ang mga tao dapat magbigayan ng magpag-ibig. Kaya yun na lang mapapayo ko. Kailangan natin ipagdasal din ang bansa na yun. Dahil doon po nagsimula lahat. Kaya paulit-ulit ko yung sinasabi. Basta't lagi lang po tayo magdasal. At huwag po kayo basta-basta naniniwala na lahat ay sumasanib sa tao. Tandaan nyo, si Satanas ay sumasanib din sa tao. Si Satanas ay nagiging anghel din. Ang demonyo ay marunong din magpagaling. Kaya niya rin gumawa ng mga himala dahil siya ay isa rin anghel na pasaway. Tandaan niyo po yun. Ang hindi lang niya magawa, ang lumuhod at manalangin sa Panginoong Kristo at magsisi sa mga kasalanan natin nagagawa. Yun lang po hindi niya kaya. Lahat po ng bagay dito sa lupa ay kaya niya. Pero hindi niya kayang tumbasan ng pag-ibig ng Diyos. Dahil nilikha lang siya nito. Kaya sinasabi ko sa inyo totoo, mag-ingat po kayo lagi. Lagi lang kayo magbasa ng Bible, awitin, manalangin. Ang Diyos ay liwanag po, ay pag-ibig. Walang sino man at pinapasukan niya. Ang Diyos ay wala pong basta-basta bumababa para pasukin niyang tao. Kung hindi ginagabayan niya. Siguro naman po, nakikita niyo naman po si Abraham, si Isaac, si Moses. Si Moses na ang pinakamagaling na sumunod sa Panginoong Kristo. Ni minsan hindi pumasok ang Jesucristo sa kanya, ang gumawa ng langit at lupa. Kundi bagkus kinakausap niya lang to sa bundok at nag-uusap sila. At hindi niya po to makita, di ba? Kaya nga paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo, kahit si Ella, si Iya, kahit sila yung mga anghel ng Diyos, hindi ko pa nakita ang kanilang mga mukha. Kahit ipinagkalob sila ng Diyos para ilayo ako sa panganib o anumang tukso, dahil sila ay kerubin, hindi ko pa ho nakikita ang kanilang mga mukha. Pero alam ko lang po ang kasuotan nila. Yun lang pong nakikita ko. At nakikita na po naman yung balat nila ay balat pa ng mga bata. At napakakinis po nito. Hindi ko pa nakita ang kanilang mga mukha kahit sila ay mga gabay na pinagkalubsak ng Panginoon Kristo. Naririnig ko lang sila. Maayos lang ang kanilang boses. Malamig lang po sila magsalita. At sila rin nagsabi sa akin na huwag kang maniniwala doon. Maniwala ka sa Diyos. Kami ay anghel ng Panginoon Kristo para gabayan ka namin at bantayan. Para sabihin namin sa panaginip sa utak mo na huwag kang maniniwala sa ganun.
Dahil maraming mapanglinglang. Hindi lang isa ang kalaban mo. Marami. Maraming sisira at huwag ka basta maniniwala. Ang Diyos ay laging nakikinig sa iyo at dinadaan ka niya sa panaginip. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi yan sa mga pasyente ko. Ano ang kailangan nating gawin? Matinding pananampalataya upang iwanan tayo ng kadiliman. Matinding pag-ibig, matinding pagsisisi, magsisisi tayo. Ganun. Mahal naman tayo ng Diyos, hindi naman tayo iniwan. Kung hindi tayo mahal ng Diyos, hindi nyo ako nakikita o hindi niya pinapakita ang kanyang pag-ibig sa atin at hindi niya rin ako pinagaling. Sino ba ako para pagalingin niya ako? Alikabok lang ako. Tandaan niyo po, tayong lahat ay alikabok lang. Bakit niya akong pinalino ang mata ko? Bakit niya ginanito ang mukha ko? Natutusin, tikling na ako at payatot pa ako. Kuya Andel, may nabasa po ako sa aklat na maliit na sa pitaka ko. O na nakalagay po doon sa salita ng ating Ama ay manalangin ng 15 ama namin at Abaginong Maria. Sino man ang magsasambit doon. Wala namang problema po kasi yung ama namin ay tinuro ng Diyos yun. Kahit 15 ka pa magdasal, kahit yung Abaginong Maria at saka sumasampalataya ka, yun naman ay salita ng Diyos. Yun ay totoo naman po yun. Walang problema po yun kahit 20 beses mo pa sabihin ng ama namin. Walang problema. Basta galing sa Diyos ay yun ay totoo. Kahit damihan mo pang pagdarasal mo, wala pong problema. Isang taong kuya mapalad at ibibigay niya ang basbas at proteksyon. Mapasa walang hanggang basta't kuya, marami yun eh. Marami talaga. Marami. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, basta't lagi lang po tayo magdasal. Yung ama namin naman ay totoo po yun. Kahit ako nagdarasal din ako ng ganun dahil tinuro naman ni Tandang Ermitaño yun sa akin. At Abaginong Maria at sumasampalataya ka. Yun naman po talaga itinuro ni Jesus. Yung siya ay nangangaral pa. Kahit ako'y dumadaan din po ako doon pag umaga. Minsan nga ginagamit ko pa rin yun sa paggagamot ko. Pag demonyo ang kalaban ko, kinakantahan ko pa nga siya. Kaya siya nagagalit sa akin. Kasi ginagawa ko yun minsan para ipakita sa tao kahit yung dasal na ama namin ay kayang pukawin o malusaw ang kadiliman. Kung basta't nagmula to sa puso, hindi lang to binigkas ng iyong bibig. Kung hindi nagmumula sa puso ng Panginoon Kristo, kayang-kaya po natin yung si Satanas. Magtiwala lang tayo na mawawala siya. Hindi mo na kailangan marami pang sabihin. At napakasimple lang, masamang espiritu. Ano bang magandang sabihin? Ikaw, masamang espiritu. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Pwede mo nang unang sabihin na sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu. O pwede mo sabihin, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Pwede mo naman pong baliktarin yun. Wala namang sinasabi ang aking Ama sa langit, basta't yun lang ang sinabi niya. Banggitin mo lang ako at darating ako. Huwag kang matakot, nasa puso mo ako. Kaya hindi ako natatakot. Lalo pag sinabi niya siya isang demonyo, tuwan-tuwa nga ako pag siya ang sinasabi niya. Ako sa pasyente ko, kahit nagliliparan pa yan, kahit exorcist pa yan, basta't nagpakilala na ka siya, tagang kung sino siya, nabubuhay ang diwa ko. Baliktad ako eh. Mas gusto ko yung mahabang experience eh. Yung matinding labanan sa talas ng pakiramdam, talas ng pag-iisip, talas ng administrasyon ng aking utak, lakas ng aking pananampalataya, tibay ng pananalig. Yun ang gusto ko. Yung nagtatawag ko yung mga medalyon ko sa puso ko, pinalalabas ko sila lahat. Yan. Humihingi ako minsan ng gabay sa kanila, proteksyon ng buong katawan ko at gamitin sandata ang buong katawan ko upang mas matigas pa to sa isang asero upang hindi sila makasundot simula sa talampakan ko.
trabaho na nila yun sa akin. Kahit yung buhok ko, kahit mahawakan nila, hindi, kahit mabunot nila, mawawalan agad ng bisa diretso sa utak ko. Ginagawa nila yan sa akin, trabaho nila sa akin yan. Kaya nga nagtataka sila bakit hindi nila ako masaktan kahit kunin nilang buhok ko. Pag nabunot yung buhok ko, automatic wala ng bisa ito at hindi na ito nakakunik sa aking katawan. Yan, ang trabaho ng 3 batong hari sa aking puso. Sila ay galing sa Banahaw. Si Jesusa, si Sinag, si Banahaw. Sa bundok na inapakan ni Jesus, sila nagmula. Kung saan ang isang paa ay doon sila galing. Pero pa yung si Magnilico ay galing naman sila sa mahal na ina sa may nawag sa may mahal na ina doon sa may Birhen. Doon sila sa hardin ng mahal na ina nagmula. Sila ay mainit kasing init ng araw. Kaya sila sa may hardin. Lagi sila nakabilad sa araw. Kaya ayaw ng mga elemento sa kanila. Yan po ang trabaho nila para sa akin. Alam nyo ba si Magnitico ay maraming nangangarap na ermitan yung makuha sila. Dahil si Magnitico ay kakaiba. Kahit meron ka yun, kahit hindi ka pa magaling manggagamot, hindi ka masasaktan. Si Magnitico ay isa lang siyang mutya ng hardin ng mahal na ina. Magkapatid sila. Si Tika ang pinakamatanda isa sa kanya. Ipinagkalob yun sa akin. Una hindi ako naniniwala doon. Pero yung narinig ko na sila, totoo pala sila. Akala ko katang isip lang yung pinasabi ni Tandang Ermitanyo. Yun lang yun. Mapalad din lang ako ng konti dahil yun ay pinagkalob sa akin ng mahal na ina. Ewan ko ba? Bago po ako mahawak ng tao, kuya, humingi ako ng basbas at gabay sa ating ama. Naging sa aking gabay na magaling sa iyo, kuya. Pagkatapos ko po manalangin, kuya, andel, hayaan ko na po para po may pumapasok na inis sa akin. Totoo po yun. Dapat naman talaga pag tayo magdarasal ay mananalangin muna tayo sa Panginoon. Ako magagamot. Lang po ba ang gabay ninyo at ako, andel, si Cherry Club. Anong Cherry Club po ba ang gabay ninyo? Ako, andel. Ano yun? Ano yung Mark Jason? Hindi ko po maintindihan yung sinabi nyo. Cherry Club po ba ang pantay nyo? Si Tika at si Magnitico ay magkapatid po. Hello po, gandang gabi po, Ka-Andy. God bless po. God bless din sa iyo, Antonio Binigno. Katawan ko, kuya, basta galing sa puso talaga po darasal, kuya. At walang imposible talaga sa Ama sa langit. Yun po ang totoo. Tapos po, kailangan lang natin na matinding pananalig at pananampalataya. Pagsisimba, pagsasamba, panalangin. Yan naman po talagang totoo Kaya yan yung sinasabi ko rin sa pasyente ko. Kahit gamutin ka pa, pinakamagagaling na manggagamot. Naiintindihan ko na. Sorry, Mark Jason. Naiintindihan ko na. Oo nga pala. Yung 6 na anghel po, ay hindi. Si Magnitico ay isang kerubin, isa lang silang mutya ng kalikasan. Kada 10 kerubin po yung kerubin. Yung kerubin ko, si Ella, tsaka si Iya, tsaka si Andiel yun. Si Andiel, si Iya, si Ella ay sila ay kerubin ng Diyos. Sila ay tinalaga sa akin. Yan ang sinasabi ko. Si Rafael at saka si Angkarngel, sila yung bantay ko sa batok ko. Upang kung meron man umatake sa likuran ko, sila ang magiging sandata ko. Yan po yun. Sila ang mata sa likuran ng batok ko. Kaya wala ang karapatan umatake ang masamang espiritu. Pera pa yung nasa talampakan at apahang ng paa ko. Yan ang totoo. Nandiyan po si Sinag at saka si Banahaw at yung haring bato sa aking katawan. Sila na po yung nagsishield sa buong katawan ko. Siyempre, una ang Diyos, ang mata ng lahat, ang Panginoon Kristo. Mga batang anghel po ba yun, Kuya Andel? Yung kerubin. Si Ella ay nasa 3 years old. Si Iya ay nasa 4 years old o 5. Si Andel ay nasa 7 o
8 years old. Norbel Cortez. Tamsak na po, kuya. Magandang gabi po sa lahat nandito. Magandang gabi din po, Norbel. May kami shout out sa inyo, te. Yun po yun ang totoo. Si Ella ay isang anghel na ang buhok ay kulay gold. Si Iya ay buhok niya ay isang itim na diretso. Kung sa dalawang anghel na yan, ang pinakasuplada dyan si Iya at sensitibo. Yan ay galing sa Lodi. Subscribe na channel ko. Napadaan lang po para magbigay pugay. Maraming salamat po at God bless po sa inyong pamilya. Norbel. Yan. Si Iya po ay galing sa mahal na Santo Niño de Tondo, Manila. Mismo Santo Niño de Tondo kung saan ako dating nagmamaneho ng tricycle. Sa Santo Niño de Tondo po, doon po siya nagmula at ipinagkaloob sa akin siya ng Santo Niño de Tondo. Yan po. Si Ella po ay galing po siya nakatalaga sa Poong Jesus Nazareno. Tawin mo ang bahay ko. Ayan o. Jormel Vlog. Dalawin mo daw si Norbert, dalawin mo daw yung kanyang, ang kanyang palasyo. So, yan? Legit yan. Babalikan ka niyan. Subscribe mo rin. Ayan. Huwag mo lalagyan yung subscribe na channel ko. Mababan ka. Dapat ilalagay mo lang dyan. Padaan lang ako sa'yo. Tapos, yung nilagyan niyang tahanan o kaya palasyo, automatic yan babalik sa'yo. Pag nilagay mo yung subscriber, laglag yan. Hindi yan makukuha niya. Yung tamang bakas lang. Pag sinabing tamang bakas, lagyan mo siya ng panoorin mo ng 1 minutes and 2 minutes hanggang 3 minutes. Yun. Pwede mo na yung sinabi mong SUBRSRB. Pwede mo na i-click yun. Like mo, like, comment, subscribe. Alam na. Yan pong ibig niya sabihin. Kuya Andel, ano po ba palang ibig sabihin ng yung panaginip ko na may bata lagi akong nakikita at nakangiti? Paano yung isang araw lang po yung kuya? Ibig sabihin po nyo, baka meron po kayong mahal sa buhay na namayapa o kaya meron pong anghel na ginagabayan ng Diyos sa inyo, ipinagkaloob. O pwede po bibigyan kita ng maraming saging. Ayan, narinig mo na yan. Sir, vlog. Yung saging, automatic na po yan. Ibig sabihin yan. Bakas, bigyan mo po siya ng bakas at hatigan kanya po ng saging. Yan po ang salita dyan sa bawal po sabihin yung nilagay nyo kanina. Ibabalik lang po yan. Yan po yun. Legit po yan si Atin Norbel. Yan pong ibig kong sabihin. Ayun yung napanaginipan mo, pwede po yun anghel ng Diyos. Marami po yan. Basta lagi lang po tayo magdasal at magtiwala sa Diyos. Yun lang po lagi ko sinasabi sa inyo. Lagi lang po tayo magdasal. Huwag po kayo basta-basta magtitiwala at maniniwala. Tandaan nyo po. At kung gusto nyo maging mahusay na manggamot ng Diyos, maging totoo lang po kayo sa sarili nyo. Tandaan nyo, ang mata ay makasalanan. Para matalo natin ang mata na ito, napalitan ng Diyos at sa Kanya na itong maging mata at maging mata niya na yung mata mo, handa mo si Satanas, dadalawin kanya sa kanyang tahanan. Baliktad yung sinabi ko, dadaanan kanya sa kanyang tahanan. Ikaw ang dadaanan niya. Kaya kung mahina ka sa babae, pilitin mong wag silang pansinin. O kaya pilitin mo na sa utak mo ang iyong anak at asawa at sa puso mo ang Diyos upang hindi ito makuha ni Satanas. Pag hindi ka na mamili sa bahay, tutoksuin ka niya sa pera. Kaya pilitin mo ang puso't kaluluwa mo ay galing sa Diyos para hindi ka niya makuha. Yan po yun. At bibitawan ka niya. Yan ang katotohanan sa paggagamot.
Okay po. Mega shot po. God bless po. Yan po ang sinasabi sa inyo. Kaya sinasabi ko sa iyo, katulad yan, gusto mo maggamot, tanda mo sinabi ko sa iyo. Maging matatag ka. Kuya, masama po bang mga dalawang asawa po? Edward Peach. Natural, masama yun. O ikaw, sabihin ko sa iyo, kunyari, lalaki ka. Tapos yung girlfriend mo, dalawa kayo. Dalawa niya kayo pinagsasabay. Di ba sasama loob mo? Di masama din gagawin ng babae. O, masama po yun sa batas ng Diyos. Oo, kaya nga bawal makiapid at magnasa. Kaya ay po yung sinabi. June Visconde, Earth Healer din to, manggagamot sa Japan. Magandang gabi po bro, makikinig lang po ako sa live mo. God bless bro. Magandang gabi din sa inyo. Ayan, Earth Healer din to si June Visconde. Ayan, Abrali. Ayan, manggagamot din yan sa Japan. Nakita ko na yung video niya. Ayan, si Lee Corsino. Sino? Ay manggagamot din yan sa Tuwigaraw. Manggagamot din to si Visconde sa Japan. Mega shoutout dyan sa Japan. Meron po ba kuya, pumunta po ako sa bakanting lote at biglang may tubig na umarga sa kuya. At ang daming tao na nalulunod at nakisakay ko naman yung naging kuya. Baby pa anak ko niyan. Hindi ko niya kilala, naligtas ko. Naisakay ko po siya bangka kuya. At natabit ko po sila. Po pwede po yan Lee, yung mga panaginip mo dati, po pwede po yun. Kung kayo man ay nananaginip o nagkakaganyan, nakakaligtas, ibig sabihin, marami kayong kabutihan na gawa sa Diyos. Malaki pong puntos yun sa Panginoon Kristo. Pag nakagawa ka ng kabutihan, di ba sinabi ko nga sa inyo, pag kayo ay manggagamot bilang instrumento ng Diyos, lagi kayong maging handa kahit saan sa pagsubok. Dahil lagi tayong kukunin ni Satanas. Hinihintay ka lang niya na magalit at hinihintay ka lang niya matukso. Laging tinutokso ni Satanas, babae. Pinanlalaban niya sa mga lalaking manggagamot, babae. Pag hindi kaya mo na makontrol ng sarili mo, babae, pera. Pag nakuha ka niya sa pera, doon na uunti-unti manghihina ang spiritual mo. Lahat ng sakit na ginamot mo, huwag sanang pumunta sa pamilya mo. Yun na lang. Kasi ikaw naman may sala nyo, wala naman silang alam sa ginagawa mo at alam mo yung batas. Doon po magkakasakit ang anak mo at hindi mo po siya mapagaling at doon na rin po unti-unti yung magkasakit ang asawa mo. Kung hindi naman po silang unang tatargetin, ang nanay mo, kapatid mo, yan po ang unang tatargetin ng kalaban natin. Yan po ang katotohanan, sabi ni Tanday Ermitanyo. Alam nyo ba yung pare ay tuksuhin din ng demonyo? Alam nyo ba po yung mga madre, ministro, kahit anumang relihiyon na may koneksyon sa Panginoong Kristo at lagi naglilingkod, ay madali silang lapitan ng demonyo. Kasi sila ang gustong-gusto ng mga kalaban natin. Yung mga masasamang tao, hindi na nila tinatarget yan. Binigay, alam na ng demonyo yan. Alam niya na kung kanino mapupunta kaluluwa niyan. Lalong-lalo na yung mga manggagamot. Gustong-gusto yan ng mga kalaban natin na makuha tayo. Yan ang katotohanan po. Kaya sinasabi ko yan sa inyo ang totoo. Kung gusto nyo na lumakas ang inyong kaluluwa at espiritu upang mabuksan ang mental telepathy nyo. Alam nyo po ba sa paggagamot, hindi lang po yung tibay ng kahit nakakaipit ka na, nakakausap mo na yung mga magkukulam, at nakakausap mo na at nagpapalayas ka na ng masamang espiritu, hindi pa ho sapat ang kapangyarihan. Yun ang totoo. Kailangan mabuksan mo ang iyong mga mata. Kailangan marinig mo ang bagay na hindi mo naririnig dati. At naamoy mo ang hindi mo pa naamoy. At yung espiritu natin, pag napadikit tayo sa kanila, madidetect mo sila. Kahit ganyang kalayo yan, kahit isang haba pa ng jeep o isang haba pa ng trailer, hanggang kaya mong makita ang kanyang mga mata, madidetect mo na mayroong sapi siya. Na-ascribe mo po yun, yung kaluluwa niya, kung meron po. Meron po akong pasyente kagabi. Alam ko na meron siyang sapi dahil hindi siya natataranta siya sa akin. Yun pong ibig kong sabihin.
Hindi lang po basta nakakapaggaling ka na, hindi kailangan sa isang manggagamot ang mental telepathy at eliminasyon ng kanyang utak at lakas ng pakiramdam. Kahit nga ako may third eye ako doon sa gamit na hahawakan ko, hindi ko po magagamit yun kung buhay o meron man nakatira doon. Minsan, wala naman taga nakatira doon, damay mo kung meron yung lakas o may natitirang dasal sa loob ng kanya puso. Yun po ang totoo. Kaya minsan, hindi rin ako umaasa sa mga mata ko. Umaasa ako sa pananampalataya at sa pakiramdam na binibigyan ng Diyos sa akin. Ano bang pinakamagandang kapangyarihan sa lahat? Sa akin, ang gusto ko bilang manggagamot, ang malakas na pakiramdam po. Yun ang totoo. Kahit wala akong mga matang third eye, sapat sa akin yun. Kailangan ko din yun, pero kung hindi ito pinagkakalob ng Diyos, okay lang. Ang gusto ko yung malakas na pakiramdam, talas ng pakiramdam, at lakas ng amoy at pandama. Masaya na ako sa kapangyarihan yun. Dahil nadiditik at nararamdaman ko po kung gaano siya kalayo sa akin. At nalalaman ko siya kahit hindi ko siya nakikita. Kung aatake siya sa likuran ko, sa tagiliran ko, sa ilalim siya ng lupa, lulusot sa likuran ko. At mararamdaman ko kung gaano siya kalakas. Yun ang pinakamagandang kapangyarihan, sabi ni Tandang Ermitanyo. Kaya nga sabi ni Tandang Ermitanyo, pag-aralan mo muna ang malakas na pakiramdam kaysa mga mata. Ang mga mata, malalaman mo bang malalaglag yung puno dyan at babagsak sa'yo? Hindi. Hindi mo makikita ng mata mo yun. Kung mararamdaman ng sense mo na yun ay pagpapasok ka pa lang, mararamdaman mo may panganib ang buhay mo. Pag natutunan mo itong gamitin, kahit saan ka na magpunta maggamot, malalaman mo kung may panganib ang buhay mo. At kusa mo itong mararamdaman. Yan pong ibig kong sabihin. Yan ang pinakamaganda. Mega shoutout po, Ate Cervantas. Gandang gabi po sa inyo sa Saudi at sa inyong lahat dyan at sa buong pamilya mo. Yun pong ibig kong sabihin. Napakasarap ng pakiramdam na may kapangyarihan kaysa sa mga mata at talas ng pakiramdam. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo. Katulad muli, nag-aaral ka maggamot dahil nakula mo yung asawa. Edward PH, kuya, ano po ba yung tukso? Edward PH, ang tukso ay masamang espiritu. Naunawaan nyo ba, sir? Kung magpapatukso ka at maggagamot ka, huwag ka na maggamot. Alam mo bakit? Ibebenta mo ang kaluluwa ng iyong pamilya at asawa at anak. Dahil, pag hindi mo ito nagampanan, humanda ka. Lahat ng sakit na ginamot mo ay mapupunta sa anak mo, pati sa asawa mo. Yan ang tukso. Dahil lahat ng mga manggagamot at instrumento ng Diyos, pag natukso, mawawalan ka ng kapangyarihan at unti-unti kang maglalabo ang mga mata mo, mabubulag ka, magiging bingi ka, ihina ang panglasa mo, ihina rin ang physical mo katawan hanggang unti-unti ka na malumpo, akala mo para ka na rin tinulam. Lahat ng sakit na ginamot na pinagaling bilang instrumento ng Diyos ay babalik sa iyo yun. Yan ang tukso. Tukso. Kaya nga sabi tukso, layuan mo ko. Naiintindihan mo, Sir Edward PH. Napakasimple lang po yung kahit bata lang yung tukso. Masama, makasalanan. Ilayo ka. Lalo kung may asawa ka na, may anak ka na. Dapat manatili sa iyong isip at puso. Number 1 ang Diyos, pangalawang yung pamilya at anak. Dahil pag ginawa mo to at manggagamot ka, huwag ka na maggamot. Dahil kawawa ang pamilya mo. Di bali maging ordinaryong tao ka na lang. Pag ikaw ay manggagamot, may batas sa manggagamot. Walang VIP doon. Wala doon palakasan sa Diyos. Sasampa lahat ang sakit sa anak mo, pati sa asawa mo, hanggang hindi mo sila mapagaling. Hanggang sila ang magdusa sa ginawa mo kasalanan. At sila rin ay mamamatay ng dahil sa iyo. Yun po ang katotohanan. Pasensya na kayo at mega shoutout po sa lahat ng nanonood. Medyo nakalimutan ko mag-load pala. Nagre-remind po sa akin yung pasensya na po kayo. Ulitin ko, maraming salamat po at bukas na lang kasi marami rin po akong pasyenteng darating bukas. At kanina naggamot naman ako, hindi ko naman po yun in-upload. Bukas na lang kasi puro taga-Tarlac po yun. Mega
Pero sa paggagamot ko po, anong nakikita mo sa akin? Maitanong ko lang kasi magkaiba ang binigay niya sa Diyos Ama sa dalawa eh. Hindi ko na po masasagot yan, Sir. Sir Disconde. Susunod na lang po, pasensya na kayo. Nagre-remind na po kasi hindi po, wala po kami wifi. Bukas na lang, kaya sa Lunes na lang ako magla-live kasi bukas marami po akong gagamutin. Pasensya na po kayo, talagang nakalimutan ko lang po mag-load kasi gabi na po. Ang oras na po rito ay mag-alas 10 na po. Mega shoutout na lang po sa Japan. At God bless po sa inyong lahat sa mga nanonood po sa akin. At God bless po sa inyo. Pagpalainawa kayo ng Panginoon Kristo, pasensya na po talaga. Nakalimutan ko lang sa Lunes na lang ako magla-live ulit po mga 7:30 ganon. At maglang oras tayo magkwentuhan, magtanong kayo na magtanong, walang problema po. Pasensya na po talaga. Maraming salamat po sa lahat ng nanood dito at God bless po sa inyong pamilya. At bukas pala magsisimba tayo at ipanalangin ko rin kayong lahat. At ganun din sa mga, kaya katulad ni June Disconde, alam ko nagagamot siya, pati yan si Lee, yan si Ate Sarbantas, lahat po kayong lahat. Maraming salamat po at sa binigay niyong oras sa akin sa pakikipagkwentuhan at kwento natin bilang isang mga magkakapatid. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong pamilya. At mabuhay tayo na may takot sa Diyos at may pag-ibig ng Panginoon Kristo at liwanag at pag-ibig at kapayapaan ng ating isip at puso at kaluluwa. At maging totoo tayo sa ating sarili. At huwag natin ikahiya kung sino tayo. May pinag-aralan, wala tayong pinag-aralan, lahat yan ay pantay-pantay sa Diyos. Walang VIP sa Diyos. Kahit ako, pag ako nagkasala, papaluin niya rin ang puwet ko. Dahil yun po ang batas sa langit. Maraming salamat po ulit. God bless po sa inyong lahat. Pasensya na. Wala kaming wifi. Mamamatay na po. Thank you. God bless po. Amen.